symmetrical. Same lang din, symmetrical, kasi pare-pareho lang ang upat nila. Ito din, look alike din yung side nila. Spiral. Ito din, spiral. Ano ng kalabasa? Spiral din. Ito. Isang uri ng shell. Tessellation. Sa dahon. Tessellation, crack sa lupa. Ito din, sunflower. Fractals. Ito sa dahon din. Fractals ulit. Ito din, fractals.